mamamayang magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito po ay meron na naman po tayong bisita, si Mama Yeps po natin ulit, ang ating eksperto sa kusina. At andito na po siya, Mama Yeps, pasok! Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng cookies and cream ice cream. So ito na po yung ating mga sangkap. Una po itong ating Oreo cookies. Sunod ay condensed milk. At saka itong ating heavy cream. So yan lang po yung ating mga ingredients. Una po natin gagawin ay kailangan po na bago natin gawin itong ating ice cream ay naka-chilled po itong ating mixing bowl at saka itong ating beater ng ating stand mixer. Para po yung ating whipping cream ay mabilis yung kanyang pag-double ng kanyang volume. So ngayon, para talagang malamig itong ating mixing bowl, nilagyan ko po siya ng ice dito sa ilalim. Yan. So, ngayon ilalagay ko na po itong ating whipping cream. Simulan na po nating i-beat itong ating whipping cream. Nilipat namin itong ating whipping cream dito sa ibang lalagyan dahil masyado pong maliit pala yung una naming nilagyan. So, nilipat ko dito. So, kapag ganito na po yung hitsura niyan, inaangat natin, hindi na siya nahuhulog, ay ready na po itong ating heavy cream. Pwede na nating patayin itong ating stand mixer. Ngayon, ay pwede na nating ilagay itong ating condensed milk. So, itong ilalagay ko ay mga nasa kulang-kulang 1/2 cup po ito. So, titikman ko na lang. Hindi ko po siya uubusin. Titikman ko po muna. Tapos, magdagdag na lang po tayo mamaya kung kulang pa siya sa tamis. Yan. Ihahalo lang po natin. Huwag po nating pasubrahan ng paghahalo. Yan, ganyan lang po yung paghahalo natin. Ngayon, pwede ko na pong ilagay itong ating Oreo cookies. Depende na po yan sa inyo kung gaano kalalaki yung pagka-pino nyo sa inyong Oreo. Haluin lang po natin. Ngayon, titikman natin kung magdagdag pa ba tayo ng condense. Matabang pa po siya, so ilagay ko na lang po ito lahat. Pero depende na po yan sa inyo kung natatabangan pa kayo, magdagdag kayo ng
honey or condensed milk. Nasa sa inyo na po yun. Medyo nakukulangan po ako sa tamis, so maglagay po ako ng honey. Mga 2 tablespoon po yung ilalagay ko. Yung dami ng Oreo cookies pala ay depende na po yan sa inyo kung gaano karami po yung ilalagay. Mas maraming Oreo cookies, mas masarap po. Ito kasi na medyo konti lang po yung nailagay ko. Pero kayo na po yung mag-a-adjust kung gagawa po kayo nito. Ayan, hahaluin lang po natin. Ngayon po ay ready na po itong ating cookies and cream na ice cream. So, ililipat na po natin siya dito sa ating container. Yan, ipa-flatten lang po natin yung ibabaw para magpantay po. Yan. Pagkatapos po ay pwede na po nating ilagay ito sa ating freezer ng mga 6 hours o hanggang overnight. At kinabukasan ay pwede na pong kainin. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to ng plastic. Bukas po ay titignan po natin to. Pag naging ice cream na po siya. Tatakpan na natin para ilagay na sa ating freezer. Ayan na po mga mamamayang ang ating cookies and cream na ice cream na gawa ni Mama Yeps. Yan. Ayan po siya. Ayan na po ang ating cookies and cream na ice cream. Sana po ay mag-like at mag-subscribe kayo. At maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!